Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Chika Vape. Sa mga nagtatanong anong build namin sa tubo, gamit ang intensity wire, pati ang variable gamit ang intensity wire. Sa tubo, 3 mega, 3mm, 5 wraps. Ang reading niya nasa 0.11. Dito sa variable, 28 gauge fuse Clapton intensity wires, 3mm guide 8 wraps. Ang reading niya 0.20. Ito yung fire check. Ito yung sa tubo. Gamit natin juice, Chef Jack, double cheesecake, Jack Fat. Baka naman, Chef Jack. Ayan, Chika Vape out.